Ilang aberya na itala ng COMELEC sa ilang polling precinct sa Dagupan City. Tinutukan niya ni Russell Simorio. Maagang pumila mga botante sa West Central Elementary School 1 sa Dagupan City. Pero ang ilan, nahirapan na hanapin ang kanilang pangalan sa voters list. Sa isang polling precinct, baliktad ang mga nakapaskil na voters list kaya hinintay pa itong ayusin ng mga electoral board. Kasi ating mga kababayan, mag-iusap po kami na mababaan po yung pasensya, lalo na po sa paghahanap ng pangalan. Na-delay rin ng ilang oras ang pagboto ng mga person deprived of liberty sa Dagupan City Jail. Natagalan umano ang pagkuha ng mga balota sa barangay kung saan nakarehistro ang PDL. Ang ilan galing pa sa mga island barangay. Tapos sumakay kami ng motorboat papuntang Kalmay to Karaal. Sumakay kami sa tricycle papuntang Karaal po. Tapos sa Kalmay nag-motorboat kami ulit. Kaya natagalan. Mano-mano ring bumoto ang mga PDL. Bago ang eleksyon, pinayagan ng mga kandidato na mangampanya sa loob ng piitan. Ayon sa BJMP, kabuang 242 na PDL ang bumoto ngayong eleksyon. Nag-resume na po yung right of vote of suffrage ng ating mga PDL. Ito po yung umpisa na they can now again participate sa voting process ng kanilang komunidad at least ito po yung isang adhikain ng ating kawanihan para po mapangalagaan ang kanilang lahat po ng karapatan. Matapos ang botohan, dinala ang mga ballot box sa barangay kung saan nakarehistro ang mga PDL. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, One North Central Luzon.